So, sa lahat po ng mga gagawa ng ganitong klaseng tutorial, pang summer dahil March na ngayon, ayan, kailangan yung mga pang summer na ilabas nyo yung mga pang-sexy ninyo mga damit, ayan, mag-diet na rin kayo. Siyempre, kailangan sexy kapag tayo ay nagpakita. Nagbukas na ang tindahan ni Aling Maria. Because you know I go to Palengke, Palengke. Each morning I go to Palengke. Hi! It's me, Aling Maria, and welcome to my channel! And today, itong gagawin na naman nating panibagong DIY. Ito yun na yung pinakalas na binili natin dun sa 5 Real store. So, kung makikita nyo, napaka-plain niya. And shoutout sa LGBT community. Ayan. Nagustuhan ko siya kasi ang ganda ng pagkaka-design ng rainbow niya. At kung mapapansin nyo, masyado siyang malaki. So, i-makeover natin siya ng bonggang-bongga. Ayan. Gagandahan natin siya. At katulad ng nakaraan na video, lalagyan din natin siya ng combination. Ito naman ay lace naman. So, dito sa ating kinombination na lace, mas maganda to dahil makikita nyo dito sa kulay ng ating rainbow, makikita natin dito, yun din ang ilalagay natin, yung basta may makita ka dyan kulay dyan, yun ang i-combination natin sa likod. So, sa lahat ng mga gagawa ng ganitong DIY, gumamit din kayo ng ibang mga kakaibang mga combination, hindi yung palaging plain na lang din, lalagay nyo lang ng ruffles, lalagay nyo lang ng ganito, ganyan. Gumawa din kayo ng something special at bago sa paningin ng tao. So, umpisahan na natin ang paggawa ng, hindi ko alam kung anong tawag dito, basta kayo na bahala. Una ay tastasin lahat ng part ng blouse. At i-fold ang front ng blouse at ipin para ma-flat. Binawasan ko ng bahagya sa sides at nagsukat ako mula sa shoulder pababa ng 18 inches at mula sa shoulder papunta sa center point ay nagsukat ako ng 6 inches pa-slant at markingan. Ikat ng may half inches sewing allowance. Back sides naman ang gagawin natin. Same procedure lang sa front ang sukat ng 18 inches na haba at sikip sa gilid. Magbawas ng 2 inches sa shoulder at mula sa shoulder ay magsukat ng 6 inches at may lapad na 3 inches at half inches naman sa baba.
ikat ng may 1/2 inches sewing allowance. Para sa design ng ating damit ay gagamit tayo ng lace. Kunin ang tinabas na center back at ilatag sa lace at ipin. Pitin at kortehan or isunod sa korte ng bulaklak. Sobrahan natin ng kahit 1/2 inches ang lace sa korte ng bulaklak para sa magandang finishing nito pag kinabit. At i-overlock ang center back at center front. Natitira natin tela ay gagawin nating belt ang ating blouse. Sides muna ang ating tatahiin. Ipin ang lace sa back body. At bastingan. Sa front sides ay i-fold ng 1/4 or pantay pata ang center front. At plantsahin. I-join ang shoulder.
I-join ang sides at i-overlock. Gagawin naman natin ngayon ang paha or belt. I-join. At i-close ng bahagya ang dulo ng belt. Same procedure lang sa kabilang dulo at balik na rin. Put ang belt sa body, huwag lang sa lace. I-overlock ang join ng belt at ang armhole. I-fold ng 1/4 ang armhole. At plantsahin. Fit natin kung may i-repair pa tayo. So, maluwag pa din sa armhole. Sigipan na lang uli natin. Ito na ang ating finished product. Lahat ng ginamit ko ay nasa baba ng description. Any question and suggestion, just comment down below. Kung makikita nyo, medyo niliitan ko siya ng bahagya at iniksian ko rin ng bahagya dahil nilagyan natin siya ng waistband at panali. Waistband at panali. Waistband at panali. So, nilagyan natin siya ng style na ganyan para maiba naman. So, basta maiba lang siya. At nilagyan ko rin ng lace sa likod. Yan, kung makita nyo, nandito rin yung kulay niya dito sa ating rainbow. Yan, makita nyo din dyan. At medyo niluwangan ko ng bahagya. At bagay na bagay siya sa summer. Kung makita nyo, bagay siya sa mga high-waisted na mga pantalon, short, jumpsuit. Yan, maganda yan. Jumpsuit. Siyempre, hindi ko maintindihan kung bakit kulay puti na naman tong nakuha ko. Or dahil siguro maganda lang talaga tong kulay ng ating nakuha. Yan. So, wala naman akong issue doon. Nagtaka lang ako bakit puti na naman to. Nung nakaraan din, kung makikita nyo, kung mapapansin niyo kulay puti tapos pula naman yung dati kong video. So, sa lahat po ng mga gagawa ng ganitong klaseng tutorial. So, sa lahat po ng mga gagawa ng ganitong DIY, maganda yung gagamit tayo ng iba namang tela para maging combination ng ating mga damit. So, mas maganda yung talagang pang summer na summer dahil March na ngayon. Ayan. Kailangan yung mga pang-summer na ilabas nyo yung mga pang-sexy ninyo mga damit. Ayan, mag-diet na rin kayo. Kailangan na sexy pa rin tayo pag summer. So, kailangan mag-diet na rin kayo. Or, pag natutokso kayo, medyo tikit mata naman. Mag-like, i-share, mag-subscribe, at pakiclick na rin ang bell icon para palagi kang updated sa aking vlog. And it's me, Aling Maria. Thank you for watching!
Marie, Marie, Marie.